mga my loves, welcome back to my channel. So for today's vlog guys, nag-prepare na mi padong sa chapel kaya na ay miss sa 7:30 yun niya. 7:30 naman. 7:30 na yan. Mataw-taw na puro mga ito na mi. After sa mass kay mata mi sa lahog kay i-invite me sa akong igagaw and before mag-12 kay muulit namin para ari mi mag-celebrate sa among New Year. Magpabuto. Pero dili lahi nga pabuto. Napiya iba nga lahi ilang pabuto na Charles. So, chika minutes at mga day. Ganinang buntag kay nag-general cleaning kunuhay me. Nag-general cleaning mi sa kong mama and then nya moto naglimpyo-limpyo nya nakoy naukayan ako mga duwaan sa una manuang sa na PlayStation. More kong lucky sa una kaya akong mga duwaan kay panglalaki na po'y cars nga na gani no. So hi mga my loves, ongoing namin sa Monchata mo de chill kay akong mama kay nagtuo siya nga 8 PM ang misa. May naningon ko nga 7:30 man ang misa. So aras na mga hinay-hay ako bigalobon eh kapoy kayo sumidiris balay sa igaga. Hala sabi ng papa ko ako sa kanya. Kuha mo ba? Kuha. Dili pa sa as. Di pa ni diri ra basta. Dapat di pa di maluslo. Kung isang di makaluslo di. Ayo Ay maraway. Saji ile patay na hinay lula tanawas likod inaya sayur kuno kaya ito Ang kurog kamot. beto Oy, sige lang ching. Ganap to na pinanyo gyud. luog Ala. Okay. Lilisun na. ayo tarong sa kanan tarong nga bira Pahak naman dahil dili oh. Oy, di pwede ba? Pwede na. Uy, Isaac, panood ko dira mo. Dawag mi. Kana. Tarong ko ba? Papansa na siya. Ganda man gino.
One eternity later. Una pa ito. Di mo na puro. Silence. Wala. Chars. Lagi. Ito? Balik na. Balik na. Ay, lagi mo. Na. Sige, go. Makalustura na ron ang siyagi. Yeah! Siya ang problema niyo. Pa-check up na rin niya. Na. Goodbye. Ayaw yan! Wala, wala. So, among next kay Bingo. G! O sa'yo ko na, 5. 5! Yay! Saan ang 5? 5. Ilang edad ni Julien? 6! 58. 59! Wow, sige. Wala ko. Ay, nari ka po. Na ako. 44. Oh, 44. Ah, sige mo na. 44. Oh, wala. 52, isa na. Ako. Wala. Dool. Yes. Thank you. Yes. Let's break each other's hearts. Let's break each other's hearts. It's Let's break each other's hearts. It's